Pero may tawagan na kayo? Tol. Maraming tol na nauwi sa totohanan. Hindi, isa lang naman yung naging boyfriend ko na showbiz. Pero yung iba, mga high school, ganyan-ganyan. May dahu. So itong showbiz na to, itago natin sa pangalang Taga-EBS. Hindi, kasi 3 years kami, tapos nagkakilala kami. Hindi pa ako artista, pero artista na siya. Okay. So, hindi ko sure kung okay lang sabihin yung pangalan niya kasi tinago namin eh. Si Jillian ang isa sa mga itinuturong naging third party sa hiwalayan ng Katniel, kung saan may inireveal na nagkaroon sila ng panandaliang relasyon ni Daniel Padilla. Matatandaan na naging katrabaho ito ng Katniel at isa siya sa mga kasama ni Catherine sa The Very Good Girl. Matatandaan sa isang interview, sinabi nito na kuya lamang ang tingin niya kay Daniel Padilla. At atin naman para kay Catherine Bernardo. Narito ang nasabing interview kay Jillian. Let's watch this. A love team into real life. Oh yeah. As of now po, parang hindi pa po ako masyadong nag-iisip about love. Mas school and work and family po ako kasi ang hirap ng buhay, guys. Medyo hirap ng buhay ngayon. So, pero kung dadating naman po yung point na yun, diba? Parang hindi po namin minamadali yung mga ganong bagay. Kung mafe-feel mo na darating. Uusbong. Basta wag madaliin, wag seryosohin mo. Pero close sila. Super close sila. Tama. Nag-bazaar nga yan. Si Yves nagtinda sa bazaar niya. Ayun po kasi yung nakakatuwa rin sa kanya, ma-effort. Kaya buti nga yung bazaar, napuntahan nga niya eh. Sharing! Ay, basta ka lang katawa. Sa mga katawan, Yves, maliwanag ka, be. Yun na. Pero pinatawagan niya kanina. Pero may tawagan na kayo? Tol. Maraming tol na nauwi sa totohanan. Nagkaroon ka na ng jowa. Yes, oo naman po. Showbiz? May Palaban ang sagot sa Bakit hindi natin pag-usapan dito yan? Showbiz ba to? Showbiz may isa. Wow. Ilan ba? Grabe! Ilan ba? Hindi, isa lang naman yung naging boyfriend ko na showbiz. Pero yung iba, mga high school, ganyan-ganyan. May dahu. So itong showbiz na to, itago natin sa pangalang Taga-EBS. Hindi, kasi 3 years kami, tapos nagkakilala kami. Hindi pa ako artista, pero artista na siya. Okay. So, hindi ko sure kung okay lang sabihin yung pangalan niya kasi tinago namin eh. Hindi namin Wag masyado. na. So hanggang ngayon nakatago Blind pa rin. item na lang natin. Daw na lang natin siya. Clue, Isang clue lang. Parang hindi mo naman kilala, mama. Baka pag ako nga, pangalan. Pero ito na lang. Kasi sila tatanungin nila daw. Okay pa rin kayo. I mean, you Kahit as a still friend. talk, you still communicate. Okay naman po. I mean, kasi yung mga circle of friends namin. Yung friends siya kasi naging friends ko na. Super. So, yeah, super. So, kapag may birthday, may aya labas, ganyan-ganyan. Minsan nagkikita po kami doon.